At nagbabalik na ako, mahal. Ako pa rin to, si DJ Kim Chino, kasi meron akong isang salita at sabi ko ako'y magbabalik. Oh, di ba? Hindi yan ginawa ng jowa mo dati. At syempre, balik chinitoks na rin tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga, sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 uri ng tao na dapat mong katakutan. Kasi nga, this is Halloween special. Mahal, recap na tayo ha. Sabi ko kanina, una, matakot ka sa taong no label enjoyer. Ito na yung sinasabi natin na takot sa commitment. Walang label, pero gusto may control sa buhay mo. Yung mga linyahan na sinasabing akin ka lang pero walang tayo ha. Wow! Pamilyar, diba? Yan yung sinasabi nilang gusto nila, safe sila. Safe sila na nasa gitna. Kumbaga kung ma-full ka, okay lang ma-full ka. Pero hindi kita sasapuhin. Diba? Kapag ganyan na yung mga taong takot sa label, kapag na-fall ka, ikaw kawawa. Kasi ang ending niyan, kapag nag-I love you ka, nagtanong ka kung anong status nyo, ay dali-dali, yan ay mawawala. Alam ko yan. Alam ko yan. At ang pangalawa naman, mahal, sabi ko rin kanina, matakot ka sa taong hindi marunong makontento. Kahit anong gawin mo dyan, kahit anong gawin mong pagpapapogi, pagpapaganda, kahit anong gawin mong pag-e-enhance sa sarili mo. Kung hindi marunong makontento ang tao, hindi ka kailanman magiging sapat. Uy, totoo yun ha. Totoo yun na kung saan maghahanap yan ng iba. At ang hirap pasayahin ng mga ganyan tao, kaya ang dapat gawin dyan, sinasabi ko sa'yo, sungal-ngalin. Kasi gusto niyan lahat tikman. Ano ka, mukbanger? Naku, kung saan mayroong pagkakataon na kung saan talaga nga naman yung mga ganyang tao ay ang hirap i-satisfy. Ang ending, maghahabol ka lang. Mauubos at mauubos ka sa taong mahilig tumikim. At ang pangatlo at panghuli naman, mahal, matakot ka sa taong mahal pa ang ex nila. Uy, totoo yun kapag mahal pa nila yung ex nila, paano uusad? Kunwari, mapunta ka sa relasyon na kung saan hindi pa nakaka-move on yung tao, ikaw ang sasapo lahat ng kanyang trauma. Diba? Most likely rin, mahal, hindi pa yan healed, hindi pa yan ayos, kaya ang mabibigay sa'yo niyan ay bare minimum. Na kung saan deserve mo naman deserve mo matrato ng tama, deserve mong magmahal, mahalin ng totoo, mahalin ng buo, pero tingi-tingi lang ang marireceive mo sa taong hindi pa nakaka-move on. Promise, oo. At aside from that, kunwari, hindi pa nakaka-move on yung jowa mo, ang ending niyan, ang standards niya lagi ay ang kanyang ex. Gusto mo ba yun? Hala, yung ex ko nga ganito ginagawa. Hala, yung ex ko nga natotolerate ako. Hala, yung ex ko nga alam kung paano ako patahanin. Ang ending, sila ang standards at ikaw magke-question ka ng self-worth mo. Yun ang dapat mong iwasan. Diba? Mahirap yung ganun, mahal. Mahirap magpasakal, mag-commit sa taong hindi naman ikaw yung nakikitang gusto at nakikita hanggang sa kanilang pagtanda. Kaya mahal, ngayong Halloween, mag-reflect at talaga nga namang magsindi at magtirik ng kandila para sa mga relasyong pumanaw na. Magtirik ng kandila para sa mga emotions at feelings na kung saan one-sided, kaya ang ending nag-suicide. Yung feelings, okay? Yung feelings. At syempre gusto ko lang batiin ng isang mahalagang Chino Pops sa buhay ko. Si John Bell Regalia. Oo, si Jamie, happy birthday sa'yo, mahal. Maraming salamat sa suporta. At susunod na po sa akin pala, mahal, si Narakitera at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio Manila. Si Kim Chino ay babiyahin na. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic!
work.